Jake Ejercito, Andi Eigenmann, and Gabby Eigenmann, in a recent video captured by reporter Nelson Canlis during the second day of the wake of Jaclyn Jose, were seen busily welcoming family, friends, and sympathizers. In the said video, one can also see Jake and Gabby talking to a visitor near the funeral platform, while Andi was also seen talking to another visitor sitting at a chair in the middle of the room. It wasn't clear, however, whether there were other celebrities who visited the wake of the multi-awarded veteran actress on its second day. It can be recalled that a number of celebrities, including Christopher De Leon, Ivana Alawi, Amy Austria, and Claudine Barretto, were among those who were there during the first night of the wake. Nakausap namin si Tita Bero, and ang sinabi talaga niya, mas kanyang masaya daw si Samantha. Ayun mo, sabi ko nga, yung utang lalot ko kasi kinabi din, siya din lang ba't ako nasa ABS, but bakit lahat nangyari sa tuloy ko? Siya ang kauna-unang artista na nakasama ko sa EDA, sumasayista. Siya ang nag-convince sa akin na pumasok sa TV, sa ABS-CBN. Kasi sabi ko nga ilang beses ako nakatingin na rejection sa ABS. Tapos siya nagsabi sa akin na sa Cancun Festival na hindi na po, pagbigyan mo lang pagdating mo na yung project mo, hindi na yung kanduera na. Sabi niya para sa akin. Kaya ako tinanggap yung hindi ko mag-ilang. And then after that, nagdala-diretso na itong career ko sa EBS. Tapos nung ginawa ko yung Panday, kauna-una din na rin ang pelikula. Siya yung nilapitan ko para makasama. Tapos hindi siya nagpabayad sa akin. Alam mo yung sobrang na-appreciate ko siya bilang nanay. Na talagang hindi lang katrabaho. Yung alam ko at ramdam ko na mahal niya. Hanggang sa nakatrabaho ko siya nito. Sa labi yung dalawa sa kanyang YouTube. Tapos pinagkukwento ko sa kanya yung plano ko dito sa bato niya. At that time, nasa Atlanta network ko siya. Excited siya na sana makapasok siya. Nung natapos siya sa kabilang network, kinuha ko siya para dito sa bato niya. Sobrang siya excited. At natutuwa ko kasi naramdaman niya, na-appreciate niya pagmamahal at respeto namin lahat bilang artista. Kaya nakikita namin yung gano'n siya kaligaya dito sa show. Pero sobrang galing naman talaga. Ano nang mangyayari sa character niya? Kasi yun ang pinag-uusapan ngayon, parang mabubuhay ko ito. Ano, nabuhay siya eh. Ang character niya. Pero hindi pa namin alam kung ano talaga yung gagawin namin. Kung paano namin babaliin yung kwento. Sabi ko nga, katulad nila sa interview natin, alam mo sa paggawa na sa cover, ang dami nangyari, mga unexpected na. Pero sabi ko nga, kaya doon naman nagagawa natin natin. Parang ngayon lang talaga pinag-proseso pa namin doon ngayon. Mag-flashback na sa akin mo ngayon, parang nalagin ko lang yung ismayan. Sobra. Nung nag-i-stack na rin mo first film ko, gano'n yun, 2004. Gano'n yun talaga. Ano lang ang comment mo nung sinabi na sa interview na nakumpleto na ang career niya bilang artista dahil sa... Masarap yung pakiramdam. Napakasarap sa pakiramdam. Kasi sobrang ko siyang nare-respeto. Sobrang pagkakang ako sa kanya. Bilang isang napaka-using artista at makatrabaho ulit ako at yung suporta at pagmamahal yung binibigay niya sa akin. At lalo na yung performance na ipinakita niya dito sa Basketball. Napaka-bless ko na magkaroon ako ng kaibigan na ay magkatrabaho ng Basketball. Itong year na to.